nakita ako. Yan, joke lang. Hi guys! Welcome to my channel. At ngayon, gagawa tayo ng coffee jelly! Kanina pala, pumunta kami ng SM para bumili ng mga ingredients. Insert ko na lang yung mga clip dyan. One hour later. Dito na tayo ngayon sa bahay and ito na yung mga napamili namin sa SM kanina na ingredients. And ngayong gabi, ang gagawin lang natin yung gulaman. So ngayong gabi ko nga gagawin yung jelly nung coffee jelly natin. Kaya ngayon ko na lang din i-haul yung mga ingredients natin. So unang-una yung Nescafe na plastic lang. So ito yung Jersey na evaporada. Nestle cream. Tsaka yung Jersey na condensed milk. Tapos ito yung pinakakailangan natin sa paggawa ng gulaman, yung gulaman na powder. 12 o'clock midnight. At nandito na nga po ako ngayon sa kusina namin at sisimulan na natin ang paggawa ng ating jelly. Ang unang gagawin ay ilagay ang gulaman sa 1.5 liters na tubig. At isunod na ang kape. Lagyan din ito ng asukal para hindi masyadong matapang ang timpla. Halo-haluin ito hanggang sa matunaw ang mga sangkap. Pagkatapos ng ilang minuto, buksan na ang apoy. Patuloy itong haluin hanggang sa matunaw ang mga sangkap. Tomorrow. So, ayun na nga guys, natapos na natin gawin ang ating coffee jelly. At kita nyo naman, napakadaling gawin at napakamura ng mga ingredients. Kaya kung gusto nyo din gawin, edi gawin nyo din. Kung nagustuhan nyo ang aking video, click the thumbs up, subscribe button, notification bell para updated ka sa aking every upload. Bye! See you on my next one!